Hello everyone, it's Nicole. Welcome back to my channel and welcome back to my new video. Don't trust you, I'm gonna show you. Beautiful morning, you're the sun of my morning. Mga besh, gagawa ko ngayon ng DIY spray primer and yung gagamitin natin ingredients, dalawa lang. Dalawang ingredients lang. Water and ito yung pinaka-importanteng ingredients talaga sa lahat. Itong pure glycerin. Hindi ko alam kung paano glycerin ata. Nabili ko siya sa Mercury Drugs. Nagkakos siya ng around 30 pesos. 32, 36, basta ako ganun. 30 plus. Ayan ba? Napakamura lang, guys. Ayan. Kukuha lang ako ng water and I'll be back. Guys, nakakuha na tayo ng water. Dapat yung water na gagamitin nyo is yung naiinom, guys. Talaga. Mineral na naiinom talaga para malinis. Syempre, lalagay sa mukha nyo, diba? Tapos, wag na rin po kalimutan itong spray bottle. Nabili ko lang to sa grocery. Yan. Mura lang naman to. Ito kasing glycerin na to, guys. Hindi ko to ubusin, syempre. Pinakamarami pa rin sa ingredients natin is water. Na kailangan 1:3 or kaya 1:4. Ayun, yung 1:3 para yun sa hindi oily. Tapos yung 1:4 para yun sa mga oily skin, oily face. Kailangan nyo ng maliit na kutsarang ganito. Kuha tayo. Lagay natin dito. Teaspoon, 1 teaspoon. Tapos, 4 na water na ganito. Oops. Wala akong funnel, guys. Wala akong embudo. Kaya, ganito na lang. Water. 4 na ganito, guys. Yan. 4 din pala kasi yung gagamitin ko, yung lalagay ko kasi nga, oily rin yung face ko. 2, 3, pangatlo na to, guys. And 4. And then, mix na natin. Ayun. Minimix ko na siya, guys. As you can see. So, try na natin siya. Kasi guys, kaya ako ito gagawin kasi may nag-request sa akin ito na i-share ko daw sa inyo kung paano ko ginawa tong DIY primer ko na to, na kung makikita niyo sa mga previous video ko na ginagamit ko siya before makeup. Or pwede rin kasi ito gamitin after na mag-makeup. Ito kasi yung primer kasi guys, before makeup, kailangan to para pag ilalagay nyo na yung foundation sa mukha nyo is smooth siya, guys. And nilalak nyo yung pores nyo. Kagaya rin ng after makeup na setting spray, diba guys? Para magstay na matagal sa mukha niyo yung makeup, kailangan natin gumamit ng setting spray. So, ayan yung gamitan niya, guys. Sa mga hindi nakakaalam. Sa eyeshadow natin i-try, guys. Lalapit na lang ako. Papakita ko sa inyo yung difference niya ng swatch ng eyeshadow ko na gagamitin ko sa mata ko, ng merong spray na primer and sa wala rin. I-swatch ko siya. So yun, kumuha na ako ng kulay. And ito siya ng walang primer. Ganyan yung kulay niya pag walang primer, guys. Pag nilagyan nyo naman siya ng DIY na primer na ginawa natin, ito, makakalabasan mo. Ayan, guys. As you can see, mas pigmented tong may DIY primer kaysa dito sa wala. Diba? Guys, galing, diba? Ayan, sa mga ano lang, mumurahin lang na eyeshadow, pwede nyo siyang gawing mas pigmented palalo. Guys, maglalagay ako sa mata ko. Dito sa left side ko is walang primer. Then dito sa right side ko is yung merong primer. Ayun, guys.
Ayan o, tingnan nyo. Ang pigmented na yan agad doon. Kumapit ka agad yung kulay niya. Ang galing. Matagal ko nang ginagamit pero ngayon lang nabili din. Hindi, natutuwa lang kasi ako na may nai-share ako sa inyong ganitong mga bagay na makakatulong talaga sa ating mga kababaihan, di ba? Na walang primer dito. So ayun guys, nahirapan ako i-blend siya. Kasi nga hindi ko makapit masyado yung kulay. Ayun, oh. Hindi katulad dito sa meron. Pagkalagay ko pa lang, kapit na kagad, di ba? Ayun, nahirapan ako maglagay. Naubos siya kagad. Ito, isang apply lang to. Hindi ko dinut-dot ng... Tingnan nyo, wala na kagad dito sa brush ko. As in, konti na lang talaga, wala nang malalagay pa. Wala na akong mablend. Ayun nga, dahil napansin ko nga sa kanilang dalawa. Ito, isang apply ko pa lang. Andyan na kagad yung kulay. Tapos ito guys, since powdery nga siya and walang nakapitan yung eyeshadow sa brush natin, ayun o, tingnan nyo, dito sa part na gitna, hindi ko pa siya nalalagyan, wala na kagad sa brush natin. Diba? Kita nyo ba? Tatapusin ko lang itong makeup ko and I'll be back again. Guys, tapos na tayo sa video na to, sa ginawa kong DIY primer. Ito, hindi lang to sa sa mata guys sa eyeshadow guys. Pwede rin siya sa mukha. Ayun, pinakita ko lang sa mata kasi nga hindi ko na siya tinry sa mukha. Hassle pa pag sa mukha. Anong oras na rin itong video na to. Ayun guys, ito yung dalawang ingredients na kailangan natin gamitin. Kailangan yung bilhin. Bilhin na kayo guys. Sobrang ganda talaga nito. Super talaga ganda dito. Natuwa ako dito kasi yung eyeshadow ko kasi dito, syempre wala naman tayong pambili ng mamahalin, diba? Ng mga high-end na eyeshadow na libo talaga, diba? Mga morphe dyan. Kaya, yung na-discover ko tong primer, DIY primer na to, guys, natuwa talaga ako. Sabi ko, may dupe na talaga ng mga setting spray. Ayun guys, gawin nyo na to. Mas makakatulong sa inyo to kasi mas makakatipid pa kayo sa eyeshadow. Hindi nyo kailangan na pag nag-makeup kayo, hindi nyo kailangan dut-dutin yung eyeshadow nyo guys, kasi syempre hindi nyo nakuha yung gusto nyong pigment sa mata nyo, kung gusto nyong look. Ayun, mas makakatulong kayo and mas makakatipid. Ito murang-mura lang guys, bumili na kayo. 30 pesos lang ata. Ayun. Paulit-ulit ako, di ba? Thank you for watching. And sana nagustuhan niyo yung video na to. Kung nagustuhan niyo, don't forget to like, comment, and subscribe to my channel for more videos. See you on my next vlogs. Bye! But if you close your eyes